Hey Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! So how are you guys? So kumusta naman now that we are back on MECQ? Tama ba? Oo, di ba? Kakabalik lang natin sa MECQ. Ayun. Actually guys, ito nakakaloka, no? Kasi hindi ko alam ito, nalaman ko na lang paggising ko nung kailan ba yun? Monday morning. So paggising ko nung Monday morning, yung unang news na nakuha ko kaagad online. Tapos babalik tayo sa MECQ nga sa August 4. So ito yung first day ng MECQ natin ulit. Actually, naisip ko na lang na sana talaga makatulong ito na talagang ma-neutralize or ma-lower down yung cases ng COVID-19, no? Kasi I know na talagang yung mga frontliners natin talagang grabe, puspusan na yung trabaho nila. Yung iba talagang todo-todo, halos siguro wala nang uwian, no? Tapos ang dami pang nagkaka-positive na mga frontliners natin. So guys, kung wala naman kayong gagawin sa labas, no? Stay na lang muna tayo sa bahay. Kami, nung nalaman namin yun, actually kakapunta lang namin ng grocery, di ba, nung Sunday. But then, yung grocery na pinamili namin, good for good for a week lang yata yun. So, nung nalaman namin, of course, kailangan naming lumabas, kailangan naming pumunta ulit ng grocery, pero this time, pumunta kami ng wet market to buy stocks for the entire 2 weeks para wala talagang labasan. So yung stocks na or mga foods, grocery stuff na binili namin, good for good for 2 weeks. So for the entire duration of MECQ tayo hanggang ma-lift siya, nakapamili na kami para hindi na kami labas ng labas, para dito lang talaga kami sa bahay. So it's our way of helping the community, the frontliners natin, at the same time ourselves na wag tayong magkasakit, di ba? Anyway guys, I just want to say thank you dun sa mga nag-message sa akin. Maraming nakarelate dun sa last video ko about yung recent massive anxiety attack. Kasi maraming nagkaka-experience din noon. May mga nag-message sa akin that they felt the same way, na ganun din yung experience nila. Meron nag-message sa akin na meron siyang relatives ganyan, na ganun din yung experience ganyan. Thank you. See, ito yung gusto kong sabihin guys, na this experience, panic attack, anxiety attack, or whatever it is, related to mental health issues, hindi lang ako, marami tayong nagkakaroon ng ganitong klaseng issues, especially now in these times of pandemic, di ba? So, wag niyong isipin na kayo lang yan. Marami tayo actually. Somewhere in Mindanao or somewhere, kahit dito lang sa metro, may nagkakaroon ng issues din nakagaya natin, ng anxiety issues din nakagaya natin. So, don't be afraid, hindi ka nag-iisa, marami tayo. Well, anyway, as you can see in our topic, so yes, we are going to talk about COVID blues. No? COVID blues, why? Because of what's happening around the world, what's happening in our community, what's happening dito sa natin, sa country natin, or sa buong mundo, di ba? And of course, ang una-una talagang, kung hindi ka man nakakuha nung COVID na virus, ang una-una talagang maapektuhan is yung mental stability natin, di ba? Especially with the quarantine, especially sa mga restriction na nangyayari sa life natin because of the effect sa COVID-19. So COVID blues guys, it's actually a kind of parang depression, no? They call it situational depression. Situational depression guys, it's because it mainly focus on because of what's happening around us, or kung ano yung nangyayari ngayon sa buong mundo, or kahit lang dito
sa paligid mo o sa paligid ko na naapektuhan talaga tayo, ako or sino man, because of COVID-19. COVID blues because sobrang pagkalungkot, so nade-depress because of what's happening, laging iniisip na ando na yung anxiety na magkakaroon ka ng COVID, ando na yung fear na baka isa sa pamilya mo magkaroon ng COVID, ando na yung parang you're out of your comfort zone kasi hindi ito yung laging, this is not the kind of life that you live before, no? So parang the restriction na binigay sa atin na nangyayari sa buhay natin is because of the COVID-19. Actually, nangyayari talaga ito, guys. I know na, well, marami siguro sa ibang bansa, but I know meron din, I'm sure marami dito sa atin sa Pilipinas. The good thing here sa Pilipinas is that us Filipinos, we're very, very close sa ating family, di ba? A lot of us live with our loved ones. A lot of us lived with our family members. Nakatira pa rin tayo sa parents natin, kahit na adult na tayo. So, parang normal sa atin na ganun, di ba? Compared doon sa ibang bansa na talagang at the age of 18, talagang they have to go on their own, di ba? So, a lot of ang nangyayari was, syempre, nung nagkaroon ng quarantine, parang yung bahay nila nagiging prison nila kasi hindi sila makalabas, ganyan. But if we relate naman dito sa atin, one of the reasons kung bakit nangyayari is that maraming mga Pilipino na nandito sa, let's say, nandito sa Maynila kasi dito sila nagtatrabaho. Malayo sila sa mga relatives nila, malayo sila sa mga parents nila. Let's say, for example, ako, but I have my brother, pero magkaiba kami ng bahay, ganyan. But I live here, so may mga kasama din ako sa bahay, so it's okay, I feel okay. But there are Pinoy na, let's say, mag-isa lang sila sa dorm nila, mag-isa lang sila sa boarding house nila. And then, yung iba naman, dahil because of the restriction na dala ng COVID-19, hindi sila makauwi doon sa boarding house nila. So, they need to stay in the office na parang ginawa nilang bahay yung opisina nila para at least hindi maputol yung trabaho, di ba? Para at least continue pa rin yung trabaho. Yung iba naman, nawala ng trabaho because of COVID-19. Yung iba naman, of course, takot dahil baka magkaroon ng sakit, baka ganyan. Especially when you turn on the television, talagang tumataas yung bilang ng cases ng COVID-19 dito sa atin. Talagang, umabot na ba tayo ng 100K? So, these are just few of the reasons, no, kung bakit talagang nagkaka-COVID blues tayo, nagkakaroon tayo ng situational depression. At the same time, you really have to evaluate yourself kung itong klaseng emotions ba, yung sobrang down na emotions, sobrang afraid ka, sobrang down talaga yung emotions mo, nangyari ba ito dahil lang nung nag-start ng quarantine or talagang nangyari ito noon pa? So kung let's say nangyari ito noon pa, so parang you need to see a psychiatrist or psychologist, no, para talaga makita kung may tendency ka ba talaga to have depression. Pero kung nakita mo naman na itong klaseng pagka-down mo is nangyari lang because effect siya talaga ng COVID, nung nag-start yung COVID, talagang hindi ka na nakalabas and you're the type of person na talaga you go out most of the time to meet your friends, yung tipong outgoing ka na person, but because of COVID, you can't go out. Marami kang gustong gawin na nagagawa mo dati na hindi mo na nagagawa ngayon. So, probably that's the reason kung bakit ka nagkakaroon ng COVID blues. So, it might be na COVID blues lang talaga yan. And then, let's say, kung maging normalized na tayo, mawawala din yan. But then, you have to evaluate yourself kung gaano ka ka-down, kung gaano ba talaga ka lugmok yung emotions mo na parang ayaw mo nang bumangon. And then, sorry for the trigger term ha, kung nagkakaroon ka ng mga suicidal thoughts, ganyan. Sorry for the trigger terms. Yun. So, you have to check that out. Kailangan gumawa ka ng checklist, na evaluate mo yung sarili mo. I know na, parang typical talaga ito. Parang, for me in this time of pandemic, talagang normal na nangyayari ito. Normal na maraming tatamaan ng COVID blues. Let's say, kasi talagang na-pause yung life natin, di ba? Marami tayong plans.
na for 2020 na hindi natin natupad. Marami tayong mga dreams for 2020s na hindi nangyari, di ba? For me, for example, minsan napapaisip ako na what if hindi nakakuha ng vaccine? What if na walang makuhang vaccine and then yung vaccine pa is mabubuo pa or marirelease pa siya sa market after 5 years. So inisip ko, paano yun? That is so scary, no? Kung iisipin mo, that is so scary. Kung let's say after 5 years pa talaga mai-release sa sa buong mundo or dito sa Pilipinas yung vaccine na makakatulong sa atin to fight COVID. Can you imagine that? 5 years mong ipopause yung life mo. I mean, not totally pause talaga. Pero yung restriction ba, hindi mo kayang gawin lahat na kagaya nung normal pa. It's like, parang nasa in my mid-40s na ako pag nangyari yun. Let's say, sabihin nila na, yung kasi syempre, di ba, when you're creating a vaccine, marami pang testing na mangyayari, may phase 1 to phase, I don't know. Tapos, meron pang syempre iti-test pa yan, titingnan pa kung yung long term niyan, di ba? So, paano mo ma-measure yun kung let's say ginawa mo yung vaccine tapos ni-release mo na kaagad, paano natin malalaman yung long term na effect ng vaccine na yun? Baka mamaya instead na na gumaling, mapahamak pa, di ba? So nakakatakot din. So let's say for example, minsan naisip ko, paano yun na after 10 years pa ma-release yung talagang vaccine? I will be in my late 40s or in my 50s, di ba? My gosh! So there are things that paano ma-reach ko pa ba yung mga gusto kong abutin or yung dreams ko mangyayari pa ba, yung mga gusto kong puntahan, ganyan, di ba? So maraming possibilities na pumapasok sa isip mo, plus dadagdagan pa na yung anxiety. So maraming things na kailangan mo i-consider sa isip mo na kailangan mong i-absorb or kailangan mong pag-ngilay-ngilayan, di ba? But and these are things are very scary, very depressing kung iisipin mo. Can you imagine 10 years? Can you even imagine 5 years? I will be in my mid 40s or late 40s na. Yun? So parang, di ba? So parang nakakatakot kung iniisip ko, talagang sino ba namang hindi madidepress? Talagang madidepress ka, madadown ka, talagang isipin mo anong mangyayari sa buhay ko, ganyan, because of this pandemic, ganyan. So, it's so easy to dive, di ba? It's so easy to go into that sinkhole that they call depression or COVID blues. These are the things na kailangan minsan naiisip mo or baka ako nga or baka ako lang, di ba? Or we'll never know. So minsan yun naiisip ko yun na talagang nakaka-down siya. But then the only thing that I did or that I normally do every time na tinatamaan ako ng parang pagka frustrate, syempre normal lang yun, na-frustrate ka, natatakot ka, nalulungkot, ganyan. Minsan, pag tinatamaan ako ng ganyan, iniisip ko na lang, I just need to, focus my mind sa kung anong meron ngayon. So, for me, parang wina-wired ko yung isip ko to live in the now. 'Di ba? Tsaka ko naisipin yung kung anong mangyayari sa akin 5 years from now, kung anong mangyayari sa akin 10 years from now. Ang importante for me right now is I'm healthy. Ang importante for me right now is I'm okay, and my families are okay, my pamangkins are okay, my loved ones are okay. But then minsan si anxiety sasabihin sa'yo na, are you sure? Are you sure na wala kang COVID? Are you sure? Diba? So ayan, mapapraning na naman ako, ganyan-ganyan. Kung ano-ano na namang bibilhin ko sa Lazada. Na mga panglaban sa COVID, ganyan. Minsan, nakakapraning, nakakatawa isipin na our mind is messing up with us. Our mind is messing up with you're doing your best na talagang to keep your mind in the positive lane. Pero, sometimes, parang,
It's ironic na yung isip mo minsan yung may mess up sa'yo. Nakakainis, nakaka-frustrate, na nakakatawa, na ewan ko, nakakabaliw. So, ayun guys. So, this video is about, COVID blues. So, if you feel na parang sometimes you wake up in the morning na talagang sobrang down yung pakiramdam mo. Parang ayaw mong bumangon, ayaw mong kumain, ayaw mong gawin yung mga normals na ginagawa mo. 'Di ba? Isipin mo na lang na this is our new normal. So, I know it's easier said than done, no? Because it's not all of us na madaling makapag-adapt. There are some of us na talagang nahihirapan silang mag-adapt sa kung anong tinatawag nating new normal. But we are resilient naman. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mong i-adapt kung anong meron tayo ngayon. Just be careful para isipin mo na lang na para din yun sa'yo. And while you're at home, especially ngayon na balik tayo sa MECQ, imagine mo na nasa labas, nakakalabas na tayo, MECQ, so yung COVID blues bumabalik na naman, di ba? So, isipin mo na lang na healthy ka. Live in the now. Isipin mo na lang na healthy ka. Isipin mo na lang na healthy yung family mo. Isipin mo na lang na may mga food kayo dyan sa bahay. Diba? And yung iba, marami sa atin na hindi pa nakakauwi ng probinsya nila, na na-stranded somewhere else. Dito sa metro, hindi nakakauwi ng probinsya nila. But you are home, you're okay, you are home. Isipin mo na lang yun. You are still blessed. Diba? What else? While you're at home, I know na there are times na talagang hindi mo ayaw mong gumalaw. So, ayun guys, I hope na kahit papano may nakuha naman kayo sa videos natin ngayon. Yes, ang term nun is COVID blue. Para siyang isa situational depression. Tinatamaan tayo niyan. It's because of the current na or yung pandemic na nangyayari sa paligid natin o sa buong mundo. Isipin mo na lang na it's not only happening to you, it's not only happening to our country, it's happening globally, all over the world, diba? So, hindi lang ikaw, buong mundo yung nagsasuffer sa kung ano mang nangyayari ngayon. Ayun. So, I hope na you're doing okay. I hope na you're doing fine. I pray na healthy kayo at healthy yung family ninyo. And I know na in this MECQ, please stay at home. I know na we'll get through this, no. Malilift din to, and I pray and ilo-law of attraction natin yan na manonormal. I think it's important to move past that emotions. Kailangang lampasan mo yun. Kung ayaw mong bumangon, pilitin mong bumangon ka. Isipin mo na lang na tinutulungan mo yung sarili mo. Diba? We are doing our best not to fall into the depression side. Kasi pag nandun ka na, it's hard to pull yourself out. Diba? Mahirap yun. Mahirap yung na yun. Pag naramdaman mo yung COVID blues, do something productive, do something na makaka-wired or makaka-divert ng emotions mo, ng feelings mo into the lighter side, into the positive side, para ma-break mo siya kaagad. Diba? Tulungan mo yung sarili mo. Ako kasi, as I've said from my previous video, dinadivert ko lagi into something na katatawanan. Iniisip ko yung I live in the now, dinadivert ko hinahanapan ko siya ng katatawanan. For me, I focused on laughter, I focused on happiness. Kaya, di ba lagi ko sinasabi, please choose happiness. Totoo yun. Malaking tulong yun, especially for us na mayroong mental health issues. So, please choose happiness. Hanapan mo, or kung wala man, try to watch or read something, or kung ano man klase yung activities na yon na makakapagpa-lift up ng emotions mo. Call your parents, call your relatives, call your best friends, ganyan. Talk to people. Kung yun may makakatulong sa'yo, sa tingin mo, yun yung makakatulong sa'yo, then do that. No? We need to help ourselves as well. Especially in this time, mahirap pumunta ng hospital, mahirap pumunta ng maghanap ng mga doktor. Kasi parang yung mga frontliners natin ngayon sobrang pagod. Mga frontliners natin ngayon sobrang busy, diba? Isipin mo na lang dadagdag pa tayo, di ba? Huwag na tayong dumagdag. Kung okay naman tayo, kaya natin tulungan yung sarili natin, let's do that. Di ba? Malayos yung lahat. Maging okay ang lahat. Babalik tayo sa format. I pray.
Ayun. Guys, thank you. Thank you so much sa mga nag-views at sa mga nag-like sa mga videos natin. Nandito kayo sa channel natin because I know na you're looking for someone, you're looking for a platform, a community na makaka-relate sa inyo. So welcome to our community, welcome to the channel. Please give me a thumbs up kung nagustuhan nyo naman yung mga videos natin. Please subscribe to my channel and then share nyo sa mga friends nyo or sa mga family members nyo na may anxiety issues or mental health issues. I'm praying na sana in Jesus name na mag-heal tayo. Let's heal together, no? As a community, as a country, as a human being. Ayun, guys, thank you ha. Maraming salamat sa suporta ninyo. And hanggang dito na lang muna. Ako'y mag-workout. Mag-workout ako. Ayun. So guys, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a big smile. And please stay at home, no? Huwag kayong magpahuli sa barangay na gumagala-gala kayo dyan sa labas. And stay safe, okay? Bye for now.